guys! Welcome back to my YouTube channel and welcome to Yanyan Vlogsz. So for today's video, it's gonna be a new video and magkukulay tayo ng buhok kasi may binili ako guys. Shopee! Salamat Shopee! Ito, ang Marison na Cellowax. Ayan, so naboboard na ako sa hair ko and gusto ko na siyang palitan ng kulay. So, yeah, it's been a while since the last vlog I did. And, ayan, tatry ko ulit mag-vlog. Pakita ko muna yung hair ko, guys. Ayan. So, nagpa-bleach ako before. 2 times lang siya na-bleach. Ayan, ang gulo nun. Hindi ako nagsuklay, sorry. Ayan. So, ngayon, pupunta muna ako sa Walter kasi bibili ako ng gloves. At saka nung lagayan, yung brush, ganun, tsaka yung bowl. And ayun, samahan niyo ako, guys! Hi, guys! Kakauwi ko lang. Bumili na ako ng mga gloves, ng bowl, and yung brush na gagamitin natin para magkulay. And, ayun. Ayusin ko lang siya. And, let's start. Guys, share ko lang. First time ko lang magkukulay ng ako lang mag-isa. Ayan, sorry, maingay yung nasa likod ko. Hindi lang, share ko lang. Yan, mag-mix na nga ako. So, yan guys, dito ako sa labas sa terrace. Tapos dito ako magkukulay. And ito na yung materials, yung color, yung bowl, and yung brush, tapos yung gloves. Tapos ito yung conditioner. And mag-mix tayo. Let's go. Guys, tapos na po akong maghalo ng color natin. So, ito na siya. Yan. Yan, kasama ko po yung boyfriend ko. I love. Yun lang. Kulay na kami, guys. Gosh. Oh, momos. Ang dugyot ko. Okay na yan. Hindi talaga sa bahay niya. Umiikot-ikot pa ako yan. Stop mo. Yan guys, habang naghihintay, mag-ML muna kami ng jowa ko. Hi! So yan guys, ang dami pang nagtira sa color ko. And ayan, yan yung treatment ko. 1 hour later. So hi guys, so I don't want the results from my first Cellowax. And now I'm gonna be applying it on the, for the second time. And sana, tumalab na siya sa buong hair. Tumalab naman siya, guys, pero hindi lahat. Ayan, ganyan siya, guys. Ayan. So, tatry natin siya ulit kulayan. And, ayun. Samahan niyo ako ulit pagkulay! Hi, guys. So, I've been using this one and this Cellowax. And meron pa ako natira kanina. Ayan. The mixing bowl and the brush, and let's get started. Don't forget guys, the gloves. Wait lang, ang init. Sana tumalab pa siya kahit ganito na yung hair ko. Let's try it for the second time around. Sinisipon ako guys, sorry. Okay.
kakatapos ko lang magkulay ulit. And mag-iintay ulit tayo ng 1 hour. So, 11:53 na ng gabi. And naka 1 hour nang nakababad yung aking hair color na Cellowax. And magbabalaw na ako, guys. Wish me luck, sana okay na yung kulay. So guys, here's the final look of my hair using the Cellowax na color violet siya, guys. Then hinalo ko lang yung hair spa, keratin or any conditioners, guys. Pwede naman siya. And ayun, it's a big thumbs up para sa Marison Cellowax, guys. I hope you give this a try. It's only 29 pesos ko siya nabili sa Shopee, guys. I'm gonna post the link down below on the description box. So, by the way, guys, hindi siya tatalab sa hair nyo if hindi naka-bleach yung hair nyo, guys. So, sa akin, naka-bleach na yung hair ko before. 2 times siya na-bleach. And first try ko dito sa Cellowax is hindi siya agad tumalab. And this is my second try. And yeah, it's a round of applause for Marison. Thank you so much for giving my hair this. Love this look. Nabubula ko. Yan, guys. Thank you. And again, guys, that's it. I hope you like this video. Give this thumbs up and don't forget to subscribe to my YouTube channel. Bye, guys. See you on my next vlog.